paris namin is halagang 70 pesos. May itlog na siya, may paris na siya naka-separate, tsaka may buto-buto na rin libre. Kumbaga lahat para maging masaya lang. Pag natikman niyo yung paris namin, parang Paris Retiro style, tamis-tamis, may star anise. Yung paris namin, pag hinigupan pa rin sa may buto-buto, libre naman yun. Kaso hanggang meron lang. Kasi syempre, yung mga customer natin na dumadayo rin iba, kumbaga gusto rin magkaroon lahat. Huwag mong tipidin yung ingredient mo, kailangan ibigay mo sa lahat ng mga customer. Kasi importante dyan, yung babalikan ka ng tao. Bago sila umalis yung mga customer mo, kailangan may ngiti talaga. Pag mo ngabulin yung kita, madali lang naman yan eh. Importante yung balik sa'yo ng tao. Meron din akong chicken pits, spare ribs, kakaw. Lahat po yan, masarap, authentic na authentic. At para kayo nasa Chinese restaurant. Lahat po yan, gawa ko. Ako po si Angel Lacson alias Enteng Cabisote, nagpapares dito po sa Caloocan City. Ay, samay ba? Yes. Ayaw daw niya yung ano. Isiyan. Eh, isiyan. Ano yun? Demo. Kapon yung sabaw ha. Sarap yung pinuntahan mo, kaya yung ano, doon ako makain minsan. Wala pa mainit. Ay, tubig lang sila. Kami rice amin. Sa'yo, mami. Mamadali ka nga naman ha. Sa'yo, pe, mami. Mami yung bala. Diyong. Sa'yo, mami. Ano klase mo, Jane? Ilang, mami? Abe, oh. Egg rice. Egg rice.
Lalamig yan pag inintay mo ko. O kaya? Tatlo, isang namin. Diyan na lang kami. Ano, pare? Oo. Bitlog? Ayan o, tingnan dyan. Okay, sako. Ayan. Natong mami ni kanin. Bigyan na kita, babe. Meron ako. Mami rice. Pero may ketchup yan. Sabaw. Isa pang kanin. Hindi raya. Nakalimutan natin Josie. Iwan yung pera. Nakadumaan yung ano. Dumaan yung 150. Ay, ka. Silang kanin. Yung boto, free lang yan, te, isang order. Hello. Paris ka? Isang pa. Ay, automatic. Bye-bye. Bye. Okay. Ingat. Ito tayo bukas.